Hey guys, magandang araw sa inyo lahat. Welcome back to my channel. Sa araw to guys, tayo ay maglalagay ng spring ito sa ating front port ng ating Honda Supremo. Try natin guys kung maganda. Nakabit natin ito guys. Dalawang spring. Diyan sa labas guys. Try natin. Dahil ang iba guys, nakita ko nakabit din sila. Nakita ko mukhang maganda. Kaya tatry natin. Subok ba umasa? Para sa panghanap buhay. Okay guys, tara, step by step gagawin natin ito. Tara.